Ayan, napagpalang umaga sa inyong lahat mga lods. So mayroon tayo ditong i-repair na Sakura 735. So ang problema daw nito, sabi ng may-ari, ay hindi daw tumutunog. So mayroon daw siyang naririnig na ugong, yun lang daw ang kanyang napansin. Bago natin ito simulan mga lods, shoutout pala sa lahat ng ating mga kapwa-technician, sa lahat ng mga soundtech vlogger, sa lahat ng mga hunter at mga fish hunter, at sa lahat ng ating mga subscriber. Ayan, tuloy na natin ito mga lods. So ang gagawin natin, ititest muna natin itong amplifier. So lagyan natin siya ng speaker. Ayan, ito. So bali binuksan ko na pala ito mga lods. So hindi ko lang siya tinuloy kasi mayroon tayong ibang trabaho. So binuksan ko na siya para hindi na mahaba na masyado yung ating video. Ayan, lagyan ko ng speaker. I-test natin siya ng may speaker. Ayan, power on. Ayun, wala. Wala, hindi nag-click yung kanyang relay. So ibig sabihin may problema yung kanyang drive kasi yung kanyang relay ay nakaprotect. Yan, wala, hindi nag-click yung kanyang relay. Ayan. Ito yung kanyang relay. Ayan, try natin i-on, i-off. Ayan, wala kang maririnig na click ng relay. Ayan, in 5 seconds. Wala. Ayan, tanggalin muna natin itong mga wire supply. Ayan. Ito. Ayan. Tanggalin natin itong isang blower. Ayan. Ito, tanggalin din natin para bilong-bilo. Mababa yung ating camera. Dapat ganito yung itsura niya. So, iaangat natin yung ating camera. Lagay natin sa taas ang ating camera. Ayan, mas okay siya dyan. Ayan, tanggalin muna natin itong kanyang wire napunta sa tone control. Ayun. Tanggalin muna natin yan. Tapos ito. So, papansinin natin yung kanyang mga transistor na maliliit, yung 5551, 5401. So tingnan natin kung ano ang naging problema, kasi dyan galing yung protect niya sa drive. So medyo madumi yung ating camera. Ayan, zoom natin. So dito mayroon ako ditong napansin na mga ceramic na capacitor. Ayan, bulok na siya. Ayan, putol na. Ito din. Tapos yung kanyang transistor na maliliit, ayan, kalawang na din siya. Ito, kinalawang na ito. Ito.
Ito kalawang din. So, tanggalin natin siya. Ito, ganun din. So, yung kabila niya, ganun din. Halos lahat ng pyesa niya ay kinalawang na yung kanyang drive. So, para madali ang makuha kung ano ang problema, i-basic natin yung estilo nito pag-repair. So, ang gawin natin, tanggalin natin lahat yung kanyang transistor drive. So, mapapahaba yung ating video. Pause muna natin ito. Ayan, bunutin na natin yung mga pyesa. Kinakalawang. Ayan o, mayroon nalaglag ng isa. Kalawang. Ayan. Ayan, nagpuputol-putol talaga yung kanyang mga paa. Ayan o. Talagang daming palitan ito. Grabe. Kalawangin na. Putol na. Ayan o. Ayan o. Ito. Kalawang. Putol na lahat ng mga paa ng transistor na maliliit. Kalawang. Ayan, putol na. Isang paa na lang yung nakadikit. Kalawang na. Ayan o, bulok-bulok ng paa. Putol-putol na. Ayan. So, hindi natin ito matatapos ngayon. Pabibilihin ko yung may-ari nito ng mga pyesa.
Ayan. Palit ng pyesa. So yung supply ng relay galing sa... So try natin ipa-click yung relay kung mag-click na. Saan galing tong supply nito? Dito. Yan, try natin i-supplyan yung relay kung mag-click na. Ayan, pa-plug in natin. Power on. Hindi pa rin. Mayroon siyang trigger galing sa drive. Ayun, nag-click siya. Ayan. Ayun. Ulitin ko. Ayun, nag-click na siya. Kaso wala, hindi tutulog yan kasi wala yung drive. Sira kasi yung drive niya. Yun ang dahilan kaya nagpo-protect yung relay. Kapag may sira yung drive, yung mga maliliit na transistor, hindi siya mag-click. So ayan mga lods, hindi natin to matatapos sa ngayon kasi yung ating pyesa ay wala pa dito. So papabili natin yung may-ari ng amplifier na ito para matapos na itong ating nire-repair na Sakura 735. So ito yung kanyang problema lahat. So kapag papalit ka nito, hindi pwedeng pipiliin mo lang yung dating nandito na medyo okay pa. Kailangan ito ay palit lahat. Kasi ganun din ang mangyayari kapag hindi mo pinalitan lahat, yung dating natira kakalawang din. Kasi yung nagsisimula na siya magkalawang, babakjab kayo ng mauulit din naman yung mangyayari. Backjab na naman ang mangyayari niyan kasi palit na naman yung iniwan natin na kinalawang na. Ayan yung mga pyesa niya tulad nito. Ayan o. Ayan, sobrang kalawang, nagpuputol na yung paa. Ayan, putol ng paa. Ayan, yung iba nagsisimula pa lang magkalawang. Ayan. So hindi na natin siya pwedeng ibalik dyan kasi ganoon din ang mangyayari. Pag nagkalawang na siyang tuluyan, sisira na naman. Ayan, nagsisimula na magkalawang yan. Ayan, maraming putol na paa kasi kinain na ng kalawang. Ganyan. So ayan mga lods, hanggang dito muna yung ating maiksing video. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking mga ina-upload na video. Ayan. Thanks for watching.